Uy! Uy! Bakit ito Valentine's Day? Sa may style lang ko yan. Wala, siguro may isang buwan, pamilya. Asawa, kinig, tutulog ka ako doon. Ako sa liig. Asa nang wala? Sa gawas ng Tiago. Gawas mo? Gawas malay? Gawas balay ba? So, nakoy problema ba? Sa may tigil na. Siningan dito. Basta magpasukay ko pero gawas na siya. Inaipon pa dyan. Anak kayo. Sumagi no. Una. Lagi pa. Oh my God! Wow! Maulog ko. Alam ko. Maulog ko. Maulog ko. Ako, hindi na problema ba? Mura siya. Magpatintal sa kumawa. Hindi ko gusto mo. Sala ko. Aso na, natutulog pa. Di ba lang yun? Hindi ka iro. Abang palit ko pa na yun. Iro? Hindi ganahan. Hindi ka gusto. Hindi ka patintal. Sa may bago ng anak ron nga ilo sa mo sila nga hasal. Ako ito paliton. May tuknamon. Subog ng murad maksir. Oo. Para mo kito. Kasala. Nakapan. Ayaw na, makasala na. Tapos lang ka sa ato ang pamilya. Sigayo. Masuhan kita. Sigayo. Murag lamig. Kaya na yung istorya. Ano na magpalibang iro kayo? Magpalibang ko po. Pagkadumang. Di ka di? Ano ba yung nakikistorya dito? Ano ito naman? Tama. Ay. Basta lagi. Basta lagi. Gani. Kailangan. Kailangan siya. Grabe, jike. Pero, alin ka din din. Gaya, figura na. May istorya man tani karon. Sa may pala. Gaya na ni figura na. Sa namin yung gihuna-huna, Istorya man tani karon. dili gina maayo. Kaya magkatuba na o pamilya. Dili gina maayo. Kaya mo, hindi ka dito. Kung kayo magpasuri kong iro na to, dapat na bawas na gina to. Pinagutang yung pinagkan na may pinanganan. Kaya hindi ko na kayo pinanganan. Ba't? Baka malas na. Tambagan ka mo para rin mo makasama sa inyong pamilya. Ayaw din pagpatintal. Okay, sakot lang. Patintal. Kapag muriyak ka niya sa kumama, yung Pagpatintal ka ganina, magpalit ka zero kaya pagpasulong ka. tutoy. Paminaw mo, ayaw din mo patintal na yung magtintal ito. Ang inyong hinuon, para di mo makasama sa inyong mga pamilya, inyong asawa, ikaw mo tintal niya. Oh, ba? Saan mo patintal? Saan mo patintal? Saan mo? Meron naman ka sa katilap. Katilap, alpa katilap. Anak. Katilap, guys. Saan? Okay, okay.